Ayan guys, titikman natin. Kung masasarapan ka, anong lasa? Masarap. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa may halaman naming blue ternate o butterfly pea, pero mas kilala sa Pilipinas na blue ternate. Ito guys, yung halaman na to na mumulaklak siya ng blue at marami siyang health benefits na makukuha dito sa halaman na to. Pwede mo siyang i-dry, pwede mo rin siya palang kainin na raw, pati yung pods niya, yung bunga niya nakakain din. So, susubukan natin kainin yung na raw. Kukuha rin tayo, mag-harvest tayo para ibilad natin at gagawin natin tea. Yun guys, yung nakabulaklak niya guys, madali lang to guys tumubo. Bali nag-originate to guys sa Africa, may nagdala dito at dumami rin sa Pilipinas. So ito ang pinaka pwede mo rin to guys gawing natural na food color na kulay blue. Pwede mo rin tong i-dry at nagagawa ng tea. Tapos guys, yung bunga niya ito, nakakain din daw pala guys ito. Parang pamilya siya ng mani, saka mani saka patani, yung bataw, at na base sa pag-research ko is nagugulay din to. Ayan, titikman natin pareho. Matamis siya guys, pero pinaka-karaniwang ang ginagawa dito yung ginagawang tea, dinadry. So guys, pag magpaparami kayo nito, kukunin mo yung yung bunga. Yung usual na laman niya ay nasa 6 to 10 piraso ang laman niyang bunga. Ulitin mo ako. So ayun, kukunin mo yung tatanim mo lang. Tignan natin guys, yung pinaka lang, yung mura lang na bunga. Malamis-lamis din siya guys. Para siyang hawig dun sa sa bulaklak niya. Guys, marami siya oh. Manguha tayo ngayon para i-dry natin. Ang mga health benefits pala nito guys, pwede mo siya, nakakatulong siya sa magpalinaw ng mata. Saka mababawasan yung hair loss mo. Tapos base pa sa research ko, antioxidants, nakakatulong siya pag mapaganda yung daloy ng dugo mo. Yan. Yan natin. Bibigyan natin ng lapitan. Yan guys. Tikman mo nga. Ito yung dito ka. Ano tayo against the light. Tikman mo nga rin yung kung masasarapan ka. Anong lasa? Masarap. Masarap. Namis ano? So yun guys, nandito lang yan sa namin, tapat ng bahay namin. Ito, makukulit yung mga bata dito. Ayun, anak ko. Yun guys, hanggang dito lang video natin. I-raw video ko na lang to guys. I-upload ko direct. Kasi wala lang akong magawa. Wala lang akong ma-video ngayon. Pero sa susunod, susubukan natin guys magluto ng bunga. Gigisa natin sardinas o kung ano pang gawin natin.